Ayan mga kaibigan, kagabi nga ay nagbaba tayo ng mga itlog dito sa ating hatcher Kasabay ng pagsasalang natin doon sa ating incubator, sa ating setter So may mga nakalabas ng sisiw, ayan, siya dito sa baba So bali ka 20 days nila ngayon So may mga maagang lumabas, so may 21 days pa So malamang to hanggang mamayang gabi, maglalabasan na yung mga sisiw natin dyan Hello mga kaibigan, andito tayo muli sa aming YouTube channel So para magbigay ng mga simple tips patungkol sa mga sisiw natin So meron tayong ibababang mga sisiw mga kaibigan, ika 22 days na nila ngayon So ready for transfer na sila sa ating brother So samahan nyo ako para makakuha din kayo ng mga simple tips na pwede nyong pagbasihan sa inyong mga backyard Lalong lalo na sa mga nagsisimula pa lamang sa pag-aalaga ng manok So ito mga kaibigan, nakita nyo doon sa ating previous vlog, binaba ko sila nung ika 19 days. So bali lumipas yung tatlong araw, ika 22 days ngayon, ayan ang sisigla na at ang liliksi ng ating mga sisiw. So tuyo na rin silang lahat, kaya ready for transfer na talaga sila. Bali 19 eggs yung binaba ko, 15 yung napisa. Meron tayong 6 na Rhode Island Red, isang Buff Orpington, at walang Jersey Giants. Nung binaba ko sila dyan mga kaibigan, ay gabi ng ika 19 days. So ngayon, ibababa ko sila gabi din ng ika-22 days para tama yung bilang natin. So ganon yung obserbahan nyo, kaya maganda na i-record nyo yung pagsasalang nyo para kapag pinapisa nyo, ay alam nyo kung anong araw dapat ibababa. Advice lang mga kaibigan, huwag kayong magbababa ng basa pa yung mga sisiw or wag nyong bubuksan yung incubator hanggat hindi pa sila ready na ibaba. Kasi possible na mamatay yung ating mga sisiw kapag hindi pa sila ganun kalakas tapos itatransfer nyo na sa brother. So mas maganda yung ganyan yung naghahanap na sila ng pagkain dahil sigurado tayo na nakuha na nila yung lakas nila. So dito ko lang muna ilalagay yung ating mga sisiw sa ating karton sa improvised brother natin. So dahil kaunti lang naman yung pinapisa natin, 15 chicks lang yung ilalagay ko, ay tamang tama na yung ganito kalaki. So importante dyan, malinis tapos may sapin na papel. So yung ilaw ilalagay ko pa lang mga kaibigan. Ayan yung mga sisyo natin mga kaibigan no. Oh. Ang bibilog at ang sisigla na. So ito yung ating mga Rhode Island Red. Tapos may isa dyang Jersey Giant. At nandito yung ibang Jersey Giant natin. Tapos yung Buff Orpington yung nandoon sa dulo. So yung blue na breeder ko ng Jersey Giant. Tatlong kulay ang nilalabas. Splash, black at blue. So kaya maganda yung breeder ko mga kaibigan. Dahil magaganda rin yung nilalabas ng mga sisyo. Ayan o. Oh. Ayan, naibaba ay ko na yung ating mga galing sa Hatcher. So disclaimer lamang po muli mga kaibigan, ang lahat po ng aking sinasabi ay base sa mga personal experience namin at base sa mga tinuturo sa akin ng mga kaibigan kong veterano sa pagbibreed ng manok. Pagkagaling nila sa Hatcher mga kaibigan o yung pagkababa nila doon, hindi namin kagad sila binibigyan ng inumin o ng pagkain. Pinapatakan muna namin sila nitong Reload Plus. Ayan, nakakatulong kasi ito para malesen yung stress nila sa katawan para hindi sila manamlay. Kasi kapag na-stress yung mga sisiw natin, dyan nagsisimula na magkasakit sila. Kapag nanamlay sila at nanghina, humihina din yung katawan nila, yung immune system nila. Kaya doon sila nagsisimula magkasakit. So ito maganda yung anti-stress para magtuloy-tuloy yung pagsigla nila habang sila ay lumalaki at maiwasan natin na magkasakit sila ayaan ko muna sila dyan ng mga ilang minuto bago ko sila bibigyan ng inumin. So yung bibigay kong inumin ay yung electrolytes o kaya yung with iron. Kasi so, yun yung magandang pagdevelop sa ating mga sisiw hanggang 10 days old. So yung ilaw naman mga kaibigan, 25 watts lang yung ginamit ko. So dahil 15 heads lang yung sisiw natin, ayan yung pinakamababa na pwede nating mailagay. So ang standard kasi natin ay 1 watt per sisiw. So tamang tama lang yung 25 watt sa kanila. So makikita nyo naman kapag masyadong malamig o hindi sapat yung init ng ating ilaw, magkukumpulan yan and then nasa isang sulok lang. Pero yan kung mapapansin nyo, magkakalayo sila at gumagalaw sila ng tama. Ang indikasyon naman kapag sobrang init sa ating brother mga kaibigan ay kapag laging hinihingal yung ating mga sisiw. So kapag napapansin nyo na ganoon yung behavior nila, ang dapat nyong gawin ay magdagdag kayo ng butas ng brother nyo para sumingaw yung sobrang init sa loob. So hindi rin maganda yung sa sisiw kasi possible na ma-stress sila ng sobra. So yung dalawang yon mga kaibigan, yun lang yung basehan natin kahit na hindi tayo gumamit ng thermometer ng kahit anong aparato para masukat yung temperatura sa loob ng ating brooder so kapag ganun yung napansin nyo ay umaksyon ka agad kayo para maging maganda yung paglaki ng ating mga sisiw so pagdating naman sa flooring mga kaibigan, kagaya ngayon summer mainit masyadong panahon hindi kami gumagamit ng ipa kasi yung ipa, nag absorb ng init yan so kapag uminit yung ipa natin at uminit pa yung loob ng brooder so possible na mas mataas yung maging temperatura sa loob at may stress yung ating mga sisiw sa sobrang init. So ngayon, ang ginagamit namin, mga papel lang o yung mga used paper. So ito yung lagi namin ginagamit mga kaibigan at hindi naman nahihirapan lumakad yung mga sisiw. May nagsasabi kasi na baka madulas o baka hindi makatayo ng maayos yung ating mga sisiw. So, depende yan sa mga ginagawa nyo sa inyong backyard. Pwede rin naman na huwag kayong gumamit ng papel o yung screen na lang yung pinakasahig. Pero sa amin kasi ito wala naman naging problema kaya lagi namin ginagawa makalipas ang ilang minuto binigay ko na yung feeds natin ang ginagamit ko sa kanila ngayon Integra 1000 so yun yung ginagamit kong chick booster so marami pang ibang brand na magaganda kung ano yung available sa inyo ay pwede naman yun ang gamitin nyo meron dyan thunderbird sa agupaan yung mga nakapack ng 1 kilo so ito kasi yung nakasanayan ko na ngayon Integra 1000 maganda naman yung development ng ating mga sisiw Importante mga kaibigan, walang amag yung pinapakain natin sa kanila dahil possible na magtay sila at maging sanhi ng paghina nila at yung worst case ay maging mortality pa. Kailangan ay maimbak ng maayos yung feeds natin dahil masyadong maselan yung digestive system ng ating mga sisiw. Alam nyo ba mga kaibigan, kapag day old pa lang ating mga sisiw, ay nagsisimula pa lang mag-develop yung kanilang digestive system. Kapag nagkamali tayo ng ipapakain o ipapainom, ay possible na maka yon ng sobra sa kanila. A few moments later. Ayan mga kaibigan, binigay ko na yung inumin nila. So ang binibigay ko sa kanila, tubig na may halong red cell. Yung iron rich na inumin. Para maging maganda yung development nila from day 1 to day 2. Yun yung pinapainom ko sa kanila. So ito yung pinapatak ko sa tubig. Ayan, mga limang patak lang and then nahaluin ko. So shout out kay Sir Marco Poli. Siya nagbigay sa akin ng program na to at maganda yung naging epekto doon sa mga unang sinubukan ko. So importante din mga kaibigan kapag may ilaw sa ating brother ay siguraduhin yung hindi umiinit yung inumin nila. Init man, palitan nyo na para hindi makapekto sa ating mga sisiw. So pagdating ng day 3 to day 7, iba na ulit yung ipapainom ko. So saka ako natatalakayin yan sa mga susunod na vlog. Sana ay may nakuha ulit kayong idea sa ating video for today mga kaibigan. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aking mga videos. Kung may mga katanungan kayo, i-message nyo lang ako sa Facebook o kaya mag-comment kayo. God bless us all.